Good morning! Happy Saturday, guys! Promote. Ayan. Promote daw. Hindi kasi kagabi, di ba, yung inulam namin. It's yung chicken wings eh. Marami pang tira. So, yun ang ulam namin ngayon. Tapos yung tira ni dading pork. Nag-isa ko na lang Then, luto kay auntie ng egg. Nakita kasi ako ng kamote. So, sakto. Sabi ko kagabi, nag-ano ko. Parang napaparami na naman ata yung kain ko ah. So, feeling ko, nadagdagan na naman tayo ng timbang. Kaya, baliktuan na naman tayo. So, cutting down yung mga ini-take natin. So, anyway, yun lang naman ang aming pagkain for today. Kamote sa akin. Kakain mo daw magra-rice. Tapos merong mushroom soup. And then coffee, iced coffee kasi napakainit talaga, guys. Yan. That's it. As usual, si Chris later na daw. Hindi siya bilig kumain ng maaga pa. So, anyway, let's pray na muna. Bless, O Lord, and this your gift which you are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen. Auntie! Kuha ka na lang ng ulam mo, auntie, sa baba. Hindi kumakain si auntie ng mga pork. Mga ganun. So, doon. Fish. Ayan, tatry ko itong chili barbecue powder. Ayan, nakulangan kasi ako sa sa lasa nitong chicken wings. Parang, for me, ang tabang-tabang niya na nung lasa at all. Kundi yung cheese, niya, sauce. So, let's... Cheese stick. Yan natin ang sprinkle natin. Sarap pala nito. Chili barbecue powder. Nabili ko lang to sa sa Shopee ata or Lazada. Pang fries, ganun. Pwede to. Ginger. Yung magic kamote. Kamote and itlog. Perfect. So, ganun lang. Doon lang umiikot ang ko, guys. Diet ko. Kain, cut down, kain, cut down. Ganun. Kaya hindi ko makuha-kuha yung 50 kilograms na na target ko eh. Paano naman, sarap-sarap kumain eh. Tapos may ka pa. May kapatid ka pa na panay luto. May nanay ka pa na nagtitinda ng pagkain. So, ano pa kaya? Diba? Yeah. Ay ba okay? Ang harap yung cheese cheese sauce. Palpitas pa ba? Okay. Papagalitan tayo. Marami ka pang kamote, ante? Marami ka pang kamote dyan? Kasi madami pang kamote sa probinsya. Mamaya na. Kalimutan ko lagyan ng Ang gusto mong flavor? Ano yun? Hazelnut. Hazelnut. You want some hazelnut? Lagyan mo ng isang takip lang. Ang takip? Ano ba ito ko? Flavoring? Sabi ko, ba't parang walang lasa? Ayan. Starbucks beer. Kita, hazelnut. Beer na lasa hazelnut. Alright. One more. Kalate. Para lasang lasa siya. Yan. Grabe yung yelo. Natunaw agad. Sobrang init talaga. Yun. Perfect. Sarap. Talaga naman. Kung kailan ako magbablog, tsaka doon sila maghaharutan. Ha? Ha? Good morning. Aray ko. Ow! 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 Teka lang yung legs ni Mami. Puro na naman yan, Anyway, good morning, guys. So, happy Monday. Pabayaan nyo na yung mga dogs ko. Masaya lang sila. Kaya, ganyan sila.
sige, untog-untog na kayo. Ayun. Thank you so much sa mga nagme-message sa akin, sa mga nakapanood ng vlog ko na paano ako makakadumi ng normal. Ay madami nag-message sa akin, nagsasuggest ng ito i-take mo, ito inumin mo, yung ganyan, ito bilhin mo. So, yeah, maraming salamat guys. And isa sa yun nga nagpadala sa akin or nagsuggest sa akin na gamitin to is si Miss Karen. Teka, nasa Viber siya. Karen May Lacson. So, hello ma. So, hello ma'am Karen. Ayan, thank you so much. Na-receive ko na. Di ko pa siya na-message ako. Kahapon to dumating. Yan. Barley. Hey! Yan. I am worldwide amazing pure barley. Yan. Yung ginagamit niya, ni Maritoni Fernandez. Actually, matagal ko na tong guys, nakikita sa online. Pero I never tried it before pa. Ang na-try ko lang sa company ito is yung Garcinia Cambodia na nila. Yung kulay violet. Yung parang slimming juice nila. Pero ito hindi pa. So, dito ako na-excite. Gawa yung problema ko na is talaga naman. Hanap na! Yan, timplahin ko lang to. I have my na dito. My glass, tas water. And sabi ni Ma'am Karen is on empty stomach daw. Ayun, kay Heart Evangelist ako rin nakikita to. Every morning yung tinitake. Iniinom niya, lagi niyang ini-Instagram to eh. Ano na kaya to? Cheers! Sana gumana siya sa akin. Wala siyang lasa guys. Medyo si powder, matigas-gas ng konti. Pero, teka lang, sumabit sa lalamunan ko. Maligas-gas ng konti. Pero, okay lang. Sa daming benefits daw na makukuha rito is, why not? Diba? So, sana ikaw na. Yan. Good morning guys! Happy Tuesday! Ayan, busy ang lola nyo kapag ka Monday, kaya wala akong vlog kahapon. Saan na yung hawak-hawak ko? Saan na yung barley? Saan na yung barley, bebe? Ayun. Hindi naman ako pakali. Ayan, day 2 ko guys ng pag-take nitong nitong barley, green barley. Yan. Hindi na ako uminom kagabi ng ng pink pill. So inaantay ko if pupok ako today. Papasensya nyo na ako kung yun ang yung lagi kong binablog. Seryoso lang talaga ako guys. Gusto kong Hey! So sana nga ba ako? Ayun. Dapat kahapon is pupunta kami sa sa Pasig at bibisitahin namin si Mami. Kaso grabe guys talaga yung tingnan nyo ngayon. Tampak na tampak sa amin tong sa yung araw, sikat ng araw. Nakaano sa wall ng kung anong bahay ba yan o warehouse. Yung ganyan. Grabe yung init. Hindi mo talaga kakayanin lumabas. Nakaka-lurks. So, ending, wala. Dito lang sa sa balon. Yan. Sana epekto sa akin. Para ito nalalagi inumin ko.
Okay. Tingnan yung sigrutin ko, hingal na hingal. Kaya lagi silang may ano din, may tubig din dyan. Minsan nilalagay ako ng yelo yan. Nagrut, nilakad ka na ba? Grutinting kong mahal. Nilakad ka na ni Tito Ponying. Ha? Yan. Inom, inom, inom. Ligo kaya kayo? Char. Kasi sana na. Sa Sabado na. Ayan, tingnan nyo. Grabe yung init. Anong oras na ba? 9:30 pa lang ha. Pero grabe. Nawala na kasi yung ano dyan, yung puno. Pero... Ay! Burger! Madumi! Yung bakit mo dinidilaan yung ano? Ayan, gawin nating torta yung leftover na ano. Na corned beef. Tumigil! Tumigil! Nanigas yung ano, yung oil niya. Pritong tulingan, gawin natin siyang ano, sinasa, tawagin sa amin. Nalagyan natin ng kamatis, sibuyas, kalamansi, sili. Ano ba talaga kasi kayo, ha? Anong problema niyo sa buhay, mga bebes? Babanguhan ba kayo sa ano? Burger. Babanguhan ka ba sa isda? Hindi pwede sa yan. Girl. Kumain pa si Chris kagabi, ante? Kumain pa si Chris? Oo, may dalawang plato pa dyan eh. Ganda ng kamatis, ang pula. Sarap ang sarsyado. Ang sakit ko, ang sakit, ang sakit. Huwag masyadong ano. Siya masama sa likod nyo yan. Panay kayo tayo. Right? Dry na ang kalamansi. Yan. And then, hihimayin natin ito. Linis yung kamay ko, guys. Kamukhang-kamukha ni Groot yung ano, yung aso dyan sa kabila. Aso ni Ronald na inano ni Groot. Hey guys, so we're off to Gilmore. Ayan, papaayos namin yung sipi ni Daddy. Ayan sa likod. Yun ang ano ko sa kanya, ang birthday gift ko sa kanya. Kasi kaawa naman, ilang months na yan nakatenga, hindi nakakapag downloads ng mga movies niya, hindi nakakapaglaro ng mga online games niya. So, okay ka na Dan ha? Sa ating Hindi. Bili mo cake, lobo. Cake at lobo pa daw. So, since tapos naman na tayong magpa-ship na naman every Monday. Yan, free ako ngayong Tuesday. Kaya samahan ko lang to at tumatampururot na naman siya. Kasi yung anak niya, tuloy-tuloy yung paglalaro sa PC. So, samantalang siya. Kasi mo lang ng yun eh. Samantalang siya is puro lang. Puro Netflix lang.
Buti pa sa ibang lugar guys, no, nagsisimula ng mag-vaccine. Ewan ko lang sa Pasay, parang meron din ako nakita na yung mga barangay na nag-start ng sa vaccination. Pero wala pa sa barangay namin. So, yan. Sana matapos na tong vaccination na to, turukan na tayo lahat para no more no more mask na ba? Kapag na-vaccina na. And yun, makano na tayo sa normal life natin, makabalik na tayo. Although matagal-tagal pa yun, yung pinaka-normal talaga, as in normal na normal, pero at least, 'di ba? Wala nang facial face mask. Pauwi na kami guys. It's 4:15 PM na. Ayan. Mabilis lang naman yung yung pagpalit ng mga piyesa sa PC ni Daddy. Ayan. And then nakakita ko kanina nagtitinda ng ano ba yun? Papaya. Tapos nakain ko na yung papaya. Tapos pinya. Ayan. Mamaya na yung pinya. And then avocado. Para kay Daddy kasi nagbubuhat to eh. Yes naman! Serious pa yan. We gotta build muscles. Dinner tayo guys. Ayan. Salmon. Nakabili ako ng salmon trimmings. 250 lang yung kilo. So, yung half ko, butter garlic. Air fry. Yan lang. Kain. Hi. Char. Hi. So, ayun lang guys. So, ayun na nga. Tapos na naman ang ating ang ating araw. Ganun lang kabilis, di ba? Colors. Grabe. Napaligo kami ulit ni Daddy ng ngayong gabi. Sobrang init talaga na hindi mo alam kung maglulublob ka. Parang nasa impyerno ngayon talaga. Ayun. So, naging productive naman yung araw natin ngayon, guys. So, ayun nga. Tapos na ang araw natin. Mag-good night lang naman ako. Ang dami ko pang sinasabi sa inyo. Yan, good night. See you tomorrow. Kasi bukas maaga kami ni Daddy. May mga asikasuhin kami. See you bukas. Bye!